Kumusta po mga kaibigang Pinoy? Ito po si Kulas. Ngayong araw, pumunta ako sa Beijing Enamel Factory para pagmasdan ang mga napakagandang cloisonne Tsino at ipakita sa inyo ang mga hakbang sa paggawa nito. Ang paggawa ng cloisonne ay komprehensibo at sopistikado dahil pinagsasama-sama rito ang mga teknik na kaya ng paggawa ng copperware at porselana, pagpipinta at paglilok. Mayroong 5 hakbang sa paggawa ng cloisonne Tsino. Una ay ang paggawa ng hulmaan. Tanso ang gamit ng mga craftsmen bilang materyales sa paggawa ng hulmaan dahil madali itong panatin at ikorte. Gamit ang bardilyo, kinukorte nila ang mga pirasong tanso para maging iba't ibang hugis at itinutugtong ang mga ito sa pamamagitan ng paghinang. Ang ikalawang hakbang ay welding, gamit ang gunting at tsani upang baluktutin ang mga tansong kable. Ang mga ito ay itinidikit ng mga craftsmen sa ibabaw ng hulmaan para makalikha ng samut-saring patron na gaya ng bulaklak, ibon, bundok at ilog. Tapos, pagtitibayin ang mga ito sa pamamagitan ng napakataas na temperatura. Sunod ay ang paglalagay ng enamel, gamit ang chopper at maliit na tulos na tinatawag na lanchang. Unting-unting ipinapatak ng mga craftsmen ang makukulay na glaze sa pagitan ng mga tansong kable. Tapos, inilalagay ito sa smelter para matunaw ang mga glaze. Kailangan nilang ulitin ng 3 o 4 na beses ang prosesong ito hanggang maging maayos ang mga kulay at makinis ang enamel. Ika-4 ay ang pagpapakintab. Ginagamit ng mga craftsmen ang hasaan at uling upang ipayo pang pakinisin at pakintabin ang cloisonne. Kailangang maging napakaingat at konsentrado para hindi masira ang ibabaw nito. Ang huling hakbang ay ang pagdudurado o gilding upang maiwasan ang pagkawala ng metal at maging mas maganda ang cloisonne. Okay, hanggang dyan na lamang ang aking pagpapahagi sa araw na ito. Ito po muli si Kulas. Hanggang sa muli.